Hi guys, good morning guys. Kahapon po nag-post ako sa aking Facebook account na senior ko yung nagsasayaw ng touch by touch challenge. Sabi ko sa caption ko, 1k comment, sasayawin ko to. Kaya ito na guys, tingnan nyo guys ha, katuwaan lang po to, wala pong personalan, kayo nang bahala guys. Tingnan nyo, panoorin nyo guys ha, hanggang matapos. Salamat guys. Ginagawa mo. Hello, what's up sa mga Bisaya at saka sa mga Uragon dyan. May papakita ako sa inyo guys, yung bagong sayaw ngayon, yung challenge, yung touch by touch. Sana magustuhan nyo guys ha. Tsaka pasintabi po sa mga kumakain dyan, baka hindi nyo po kayanin. Itong sayaw na po ito pawang sa mga profesional lamang pong gayahin. Sana po panoorin nyo hanggang matapos.